storytelling tayo dahil nga magbo-Black Friday na. So, kahapon, wala akong pasok kahapon, di ba? So, scroll ako sa Amazon ng mga Black Friday deal para sa winter coat, lightweight winter coat. Hindi na yun nga, may nakita akong jacket. Sabi ko, teka, meron akong jacket na exactly ganitong ganito, yung kulay, yung style, yung details and everything, exactly ganitong ganito. And then na-realize ko, meron akong jacket na ganito na bili ko sa thrift store. So, tinignan ko yung jacket, double check ko yung jacket na to. Ito yung jacket, double check ko yung jacket na to. Exactly the same brand, the same style. Wala talaga siyang pinagkaiba. Na-realize ko na ito palang jacket na nabili ko sa store. Nabili ko to sa thrift store in a good condition. So, na-realize ko na sobrang mahal pala ng jacket na brand na to. Nagulat ako kahapon. Sabi ko, hala, ganito yung jacket na nabili ko sa thrift store. Ganito pala to kamahal. So, maglalagay ako ng screenshot. In-screenshot ko yung picture ng exactly the same jacket sa Amazon. Ipakita ko sa inyo kung magkaano talaga siya. Ito yung brand niya. Yan yung brand ng jacket na nabili ko sa thrift store. Parehas na parehas siya ng nakita ko sa Amazon.